On the way kami magsimba ng friendship ko. As usual, wala na naman kaming client. Kaya ito, silip muna tayo simbahan. Sa mangingi tayo ng kapatawaran baka sakali. Ay, joker ako ngayon Wala, tinatawa ko lang. Ay. See you. Simbahan namin dito, guys. Dito yung tinatawag na katedral. Malaki siya. Dito kami sa St. Joseph Parish Church. Simbahan ng Tugigaraw. Dito kami sa likod. Dito lang kami sa yung silent. Dito lang kami sa likod. Silent lang tayo magdasal dito. Kasi ngayon, ordinary day, Thursday. Kasi muna tayo. Dasal ng konti, taimtim po. Ibulong sa Diyos ang ating mga kahilingan. Silent adoration. Perpetual. Simba tayo ng mataimtim. Pasok tayo, guys. Guys, tapos na kami. Tapos na kami nagbulong. Sana tuloy-tuloy na maging peaceful na ang mundo. Salamat sa gabay, Lord. A few inches later. Ang puti ko dito, guys. Window shopping na naman ng lola. Hindi, joke lang. Minantay lang ako dito yung kumari kong pasaway. Pila ng mga single. Since lockdown. Guys, panibago na naman akong expenses. Kasi kailangan ko ng keyboard na malambot. Na madali. Ito yung brand niya. Philip. Ganda siya. Ito. Kasi ito yung dati ko. Nagtitis akong liit. Yung gamit ko. Ito na. Try nga natin. Guys, may pailaw. May pailaw ang lola nyo. Branded siya, Philip. Ito, anong gagawin dito? Nabigat din sa bulsa. Kaya lang kailangan ng medyo magandang quality. Okay, simulan na tayo. Titingnan nga natin yung Guys, mag-unboxing tayo. Ano ba to? In-order ko siya ng ilang days lang? Hindi. 3 days lang yata. Ang bilis dumating. Unbox natin yung in-order ko. Express pa siya. Natin pa rin sa bahay. Hindi sa tindahan. Hindi ako lumabas Tingnan natin kung maganda. Kailangan ko kasi ito Diba sakit sa likod. Nakukuba ako. Sana okay, walang problema. Pero parang Lazada rin siya. Nilakad siya ng Lazada. Yan, unboxing natin. Suki na ako ni Lazada So, mura lang siya. Kasi pag sa pwesto mo siya bibilhin, nasa 2.5. Ito lang. 1 basta 1.2.
Pagkasama shipping, may additional. Hindi na masama. Ayan. Ayan, maganda siya. Ayan, maganda siya, oh. I-assemble na lang natin. Ayan, oh. Wow! May ano pa siya sa kamay, oh. Paa. Kung ano yung makita mo sa picture mo. Hindi na. Buwan. Saan okay? Ito siya. Simbol muna natin. Okay. Ang galing naman. Talino ng anak ko ah. Alam niya assemble ah. Dati ka bang ano? Dati ka bang nasa pabrika niyan? Ha? Payaman. Payaman. Ang galing niya assemble oh. Tinitignan lang. Oh, ang ganda ng upo ng baby ko ah. How do you feel? Wow, that's nice. It's okay. Galing ni Kuya, no? Galing ni Kuya, no? Mag-assemble. Oh, careful. Careful. Ay. You like it? Yeah, Mom, I will be with my chocolate And then? because I want more. Oh my God. Ayan na siya, guys. Oh. Budget lang yan. Mura lang. Mag-unboxing tayo. Wala kaming customer. Unboxing na lang ako ng in-order. Tingnan nga natin kung anong laman nito. Hiwagas ng order. Diyan ka muna. Ha? Hi! Order pa. Wala na nga benta, nag-order pa. Ayaw nga. Ito yung order ko. Yung salamin nga. Salamin. Maganda yung bubbles niya, oh guys. Talaga mababa. Pero mahal ito siguro. Kasi yung salamin ko, mapalitan ko ng print. Ayan, oh. Nagbalat siya. Sa EO. Lahat-lahat ito 3.5. Parang mamurahin lang itong print niya. Ito ang mahal. Ay, cute siya. May pamunas din. Pero anti-radiation na to eh. Ito. Magaan lang siya. Plastic. Ay, okay. Mel, tingnan mo. Magaan lang. Pero pag ilagay ko na itong ano, mabigat na yun. Anti-radiation to eh. Mas ano siya, di ba? May maganda pa yung box. Isa dun sa ano. Napalitan ko siya. Yung malaki. Nakakasawa rin kasi pag ano, araw-araw yung salamin mo suot. Kailangan may iba-iba. Iba yung bangs. Okay lang.
257. Kasama na yung ano, shipping. Ayan. Sabi muna natin. Kasi pag transfer ko. Guys, may ano pang pamunas. Mura na siya. Isa sa sa shop may ito 750 ito. Tingnan mo. Babalat na siya. Wala pang ilang buwan to. Itong lang nag-lockdown. So yun guys. Ito na lang ang gagawin ko maghapon na kaon. Waiting. So dito na lang muna. Bye. See you. Please subscribe my channel and don't skip my ads. See you guys.